magandang umaga sa atin lahat. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Sa inyo, meron tayong tanggap ng American Home. Pangalawang American Home to na yata natin nagawa. Ang problema nito is hindi daw umiinit. Subukan lang natin plug in to 20. Naka solar pala. Naka solar. Yan. I-transfer lang natin mula sa kuryente para baka hindi kayanin yung microwave na ating solar. Yan. Yan. Subukan natin i-plug in sa 220. Ito na ngayon yan. Naka high. Tapos ayan, under low. Hindi siya umiinit. At saka parang may ingay siguro Subukan natin. Wala nga kahit hindi nga umiinit yan Hindi siya umiinit pero may power naman siya. Yan, naka-high yan. At saka yan timer yan. Naka-high yung settings natin. Hindi siya umiinit. Yan, dapat yan sa umiinit na yan. Kaya lang wala talaga. Buksan lang muna natin kung ano ang nagiging problema nito. Kasi kadalasan lang naman sa microwave is ayaw umiinit, di umiinit. Buksan lang natin yung yan. Buksan lang natin para makita kung ano ang nagiging problema. Yan. Isang kamay lang tayo. Yan. Dito makita yung yan. Mabilis lang to kasi electric naman ginagamit natin. Wireless na soldering drill. Yan. Isang tornilyo dito sa kabila. Matigas. Tapi at arah-arah ng upit. Yan. Ito po yung pinakang laman ni microwave American Home. Ito yung pinakang laman niya. Ang gagawin natin dito ay step by step pa rin tayo. Mag-tester tayo dito sa fuse. Ito hindi natin tester ito. May power naman siya At saka ito okay naman yan. Dito tayo sa capacitor, fuse, at saka dito sa magnetron. Yan lang ang i-tester natin para ma-detect agad yung sira. Yan. Gamit lang tayo ng analog tester at saka times 1 gamitin natin. Yun lang ang gagawin natin. Times 1 at dito tayo sa fuse muna, fuse. Yun, fuse, punta dito. Wala siyang continuity. Walang continuity yung fuse natin.
baka yung tester natin, yung tester nga walang continuity. Sinsya na kayo, hindi ko pa agad na-check. Wala nga talaga, zero. Yung fuse natin is walang continuity. Tapos yung capacitor natin is good din, wala din, hindi din pumapalo, good din. Ang capacitor natin is yung may problema. Tapos wag muna tayo basta magpalit ng fuse, kasi once na pumutok yung fuse is mayroong sira, o kung natanggal lang, trip off lang yung fuse. Pero siguraduhin lang natin para hindi tayo masabugan. I-tester natin yung magnetron para walang sabit. Pagpalit natin ng fuse is tuloy-tuloy na bago tayo magpalit ng fuse. Matigas lang kasi ito para hindi iba yung, hindi mag-loss connection ba, matibay yung pagkagawa nila. Yan, tanggal. Ito yung magnetron natin. Mag-continuity check tayo, kita ba yun? Ito magnetron is, bakit nagulo ko itong tester natin? Yan, magnetron natin is yun, may palo. Yan. So yung problema natin, dapat wala itong ground at saka dito sa terminal wala yan yung yan ang dahilan na pumutok yung fuse natin. So may problema tayo dito sa terminal kasi yung coil dun sa loob ng magnetron hindi naman yan nasisira eh. Kadalasan lang talaga ito ang masisira, puputok yung fuse natin. Tanggalin lang natin muna tong pinaka cover ni magnetron, ito na, para makita yung problema nito. Yan ang pinakalaman ni magnetron, yan o. Yan ang pinakalaman niya, yan. So yung kadalasan na kasira dito is yung terminal. Tanggalin ko lang muna yung terminal, tapos mamaya pakita ko sa inyo kung paano, bakit nagsira. Tanggalin natin ito, coil, at saka ito, at saka itong puti. Buo kasi yan sa ilalim. Puso lang muna ang video. Ito na po, natanggal na natin yung sira ni magnetron American Home. Nasira na, tanggal natin yung sira. Tester natin kung paano, bakit na sabi natin sira ito. Naka-range tayo sa times 1 yan, times 10 times 1 pwede rin. Ito yung magnetron nya, i-tester natin. Yan, isubok natin muna yung tester ko, ipalo. Ayan, pumalo, nakikita ko yung palo yun. Ito yung dulo, tapos dulo mayroon. Yan, ibig sabihin good yan, hindi naman napuputo siguro yan. Kabila, good din. Pero may dito natin malaman kung may sira o wala. Ito yung isa, i-ground natin dito. I-ground natin yan. Ito yung terminal yan. O wala, di ba? Sa kabila mayroon. Ibig sabihin ito ang sira, yung kabilang linya. Kabila wala. Yan natin, ganyan natin malalaman kung sira yung terminal natin.
Mayroon tayo ditong pangpalit yan. Yan ang bago natin. Yan ang bago natin. Yan, puting-puti pa. Ngayon, tester natin din ito. Yan o. Tester natin din ito. Yung nakatutok na yung kulang tester dyan. Baba. Dito, yung pumapalo. Sa kabila naman, yun, pumapalo. Pero dito sa ground, subukan natin. Yun. Wala, di ba? Wala. Doon sa isa kanina, pumapalo. Dito kabila, yun o. Wala din. Ibig sabihin, ito yung good natin, yung bago. Ipalit lang natin dito mamaya, yan o. Ano ko lang yan, ihina ko lang muna ito. Tapos dito, yan ang kulasta natin yan. Ihinang natin yan doon sa kan. Itong nilyo natin kahit isa lang. Ihinang ko muna bago natin pakita sa inyo pag testing mamaya. Kasi papalitan ko pa yung fuse doon sa baba. Yan o. Sira dito ang fuse na to. Papunta sa starting capacitor natin. Ihinang ko lang muna to bago testing natin. Yan na po, napalitan na natin yung terminal natin. Nilagyan natin ng isang tornilyo din para matibay siya, hindi galaw-galaw. Yan, nakabit na natin din yung mga wiring at saka yung fuse doon, pinalitan natin. At saka binalik natin yung isang connection dito sa capacitor. Ready to test na lang po. Subukan natin plug in sa 220. Ayun, nag-una kaagad. Nakauna pala ito. Kanina, hindi natin na-off. Naka-high. Nawala na rin yung ingay niya. Pinaka-ingay niya nawala rin. Yun. Ayun, off natin. Subukan natin kung mainit. Ayun, umiinit na nga. Hindi na mahawakan mismo. Dito galing yung init niya. Tapos ito yung plate. Pinaka-plato na nilalagyan ng kung anong gusto mong lutuin. Matinapay man o ulam. Umiinit na siya. Wala lang tayong tubig pang testing dito eh. Buwa tayo doon sa bahay, mamaya lalayo na. Actually, pero umiinit na siya. Napalitan na natin yung sira na niya. Ito yung sira. Yung luma niya. Pinagtanggalan ng terminal niya yan. So yun ang bago yung pinalit natin yan. Kunting linis na lang po para i-close natin. Dating dami yan o. Siguro hindi naman to na ano nang mayari na stock siguro to matagal o. Yung may mga kalawang pa sa loob. Ito ang mga dumi. Yan. So i-close ko na lang muna. Hindi na natin yung takpan para yung init hindi siya magtira sa loob kasi itong blower nya okay lang naman kahit walang cover yan. Sana yung ano natin, yung pangsira, yung Phillips screw. Dito pala. Yan. Ito. Black
rin. Ayun. Malaglag. Hindi tayo pwede sa dagat. Nalalaglag yung tornilyo. Tayo pwedeng maging marin. Nalalaglag yung tornilyo. Ayan na po, kumpleto na po yung tornilyo niya. Yan. Subukan na natin ulit. Subukan na natin ulit kung good na talaga siya. Yan, naka-plug in na yan sa 220 yan o. Ito naka-high. Pwede na rin din high. Tapos high. Yan. Yan o. Hihit na yung timer natin. Umiikot ba? Umiikot sa loob. Hindi makita ng camera natin dito sa loob eh. Pwede na yan. Tingnan natin kung uminit na. Ayun, uminit na siya. Good na, ibig sabihin good na. Yun o. Maraming salamat po sa makapanood ng video na ito. Sana po mayroon kayong natutunan sa mga newbie na katulad ko. Mayroon tayong natutunan kahit konti. Maraming salamat and God bless you all. Sa mga hindi pa po nakasubscribe pala, mag-subscribe po sa aking channel. At sa mga nakasubscribe ay maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all and more power. Bye bye.